Guys, eto muli na namang nagbalik ang Zoo TV para ibigay yung bagong application na nakapagbibigay ng serbisyo para maging dark mode yung team nyo sa Facebook mismo. Meron tayong nabahagi dati na tutorial for Messenger na magiging dark mode. So ito po yung Facebook mismo ang magiging dark mode, okay? So sa mga mahilig ng maitim dyan or sa mga nasisilawan sa Facebook ngayon, eto install nyo lang to, okay? So makikita po to sa Play Store. At saka yung palatandaan kung ano to, ito yung simple free for Facebook and more. So meron dyan, kahit anong application dyan pwede, okay? So piliin mo yung Facebook na application. Tapos ang maker nito is Creative Trends Application LLC. Yan ha, wala nang iba. So ang gagawin nyo lang is mag-install, tsaka pagkatapos ng install, syempre i-open nyo. Kung mayroong update, mas maganda kung i-update nyo kung hindi pa updated. So as of now, March 4, updated na to. So maganda ng kalalabasan ng Facebook nyo. So ganito, una, install, tapos pagkatapos mag-install, i-open nyo. Yan. Eto, ganito po yung basic na Facebook. Makikita nyo. Diba? Yan. So, ang gagawin nyo lang, makikita mo yung 3 bar sa gilid, sa left side, sa taas, sa katabi ng simple free. I-click mo lang yon, ha? I-click mo lang yon. Tapos, yung application setting, ha? Application setting. Pero bago pala to, kailangan mong i-login yung Facebook nyo, okay? Oo, kasi naka-login agad ako eh. Yan. Tapos, hanapin mo yung customization setting. Ito, yung pangatlo. Yan. Hanapin mo yung enable night mode. Ito. Ang kagandahan nito, kung gusto mo, may oras kasi na pag-activate. Kung kunwari, 1 kung nasisilawan kayo between 7 a.m. hanggang 12 noon or hanggang 6 p.m. Yan. Pwede mo yan i-apply. Pagkatapos mong i-apply yan, pagdating ng 7, lagpas ng 6, mag-light na siya. Okay? So, yan ang function ng kagandahan yan. Makakapili ka kung kailan mo yung gusto mag-night mode, kung anong oras, okay? So, okay mo yan. Pagkatapos nyan, i-close mo yung customize, okay? Para bumalik at ma-reset yung kanyang setting. Balik ka, then yan. Ito na yung itsura ng Facebook na bago mong naka-night mode. So, ang kagandahan nito, ito hindi ka nasisilaw. Ito, nandito na lahat yung messages mo. Yung, ayan. So hindi mo na kailangan ng tawag nun, ng Messenger para maka-open ito, kaya maganda to, di ba? So sa gustong makatipid ng bagong ang tawag nun, ng storage diyan, ito gamitin niyo para wala ng Messenger. And then notification, kumpleto na din to. Yan. So newsfeed, okay din. Ayan. 'Di ba maganda? Wala ka din. Ang sa akin kasi medyo hindi ko masyado nag-open ng Facebook ako eh. Satisfied na ako sa mga sa mga application na Facebook. Kaya ito, kung gusto nyo, install kayo nito, maganda naman. Yan. O, review natin ha. Yan, o. Yan. O. So, eto na muna sa ngayon. At stay put lang kayo, subscribe kayo sa akin. And then, syempre, para alam natin kung ano yung bagong mga tricks, subscribe lang, okay? So, paalam muna sa ngayon, magbabalik ako next week or baka bukas para sa mga bagong trick. Kung gusto niyo sumali sa grupo ko, meron tayong libreng Spotify, okay? Mayroon tayong libreng Spotify na pinopost natin doon. Isa ngayon, Spotify pa muna, ha? Sige, salamat at muli, Zoo TV, paalam.